Nandito pa rin ako, hindi naman ako umalis. So, minamadali ko kasi yung pag-vlog para isisave ko lang to, ipaprivate ko muna para lang makapagbura na ako ng mga videos and ma-vlog ko na. So, yun, alam niyo naman, cellphone lang gamit natin. So, kanina, nung nag-vlog ako ng part 1, hindi tayo maayos-ayos. So, umiyak pa kasi tayo eh. Mag-lipstick naman tayo, oy. Ayan. Oh, di ba? Ayan. Namiss ko ba yung pagka-jolly ng Mommy Park? I just cannot shout or so loud kasi nga umuugong dito. Okay. So today, I'm going to bring you in my journey of finding a new home. Ayan. So, bago nga pala natin simulan, ikuwento ko muna sa inyo yung next na pangyayari right after nung nag-start ng maghanap ng bahay. So, di ba, nasabi ko sa part 1 na nakatanggap nga kami ng contract and hindi namin sinign or ako na nga lang, hindi ko sinign. Okay? So, from that moment nang matanggap ko yon, I was in my video call with my best friend. Naghanap kami. Tapos, naghanap ako online. Yung Lumina and Willow Bend na nabanggit kong subdivision doon sa unang vlog, meron niyang group dito sa Pande. And member ako. Kasi nagpa-member ako niyan dati. Gawa kasi ng, nung magkaroon na nga ng, nag-start na kaming mag-avail ng property doon sa Lumina. So, mas ginusto kong maging member doon para nakakapagtanong ako, nalalaman ko what's going on, diba? So, yon. Doon kami naghanap. Doon ako naghanap. Kausap ko yung best friend. Hanap kami. So may post. Meron akong nakita. Mga matagal ng post. And then yung mga kinontaks ko. Na available. Ano na. Nakuha na. No? Dapat binubura na nila yun. Diba? Kapag ka nakuha na. Para hindi yung may tanong pa ng tanong. Yun. So nakakita ako recent na post. Pero unang post niya yata is January. And then nirepost niya ng March 2, 2022. And then so yun yung pinakamalapit na date sa akin. So, tinignan namin and ang isip namin, since marami pang nagko-comment, may mga comments pa, at wala naman, hindi sinabi dun sa mga comments ng poster na hindi na available. So, meaning, there's a possibility available pa siya. So, kinontak ko. Hindi ko makontak kasi guys, dami yung gamit pala niya na account. Then, taga San Jose del Monte, nakatira yung may-ari. So, yung bahay ay fully furnished. I'm going to show that to you guys dyan sa video. Kung anong itsura niya. Fully furnished siya. Nakita ko sa video yung loob. Kaya lang kasi ako, mas gusto ko na nakikita in personal. Kasi minsan sa video, malaki tingnan. Pero sa actual, maliit. Although fully furnished siya. So, ang hindi ko lang medyo gusto, malaki yung CR. Pero ang hindi ko lang masyadong gusto doon is yung kanyang kusina ay kasama doon sa kabuuan halos ng bahay. Pero may kwarto. Ang isa kasi sa kinonsider ko, pag kukuha ako ng bahay, na is yung tipo or rerentahan, is tipong parang bahay talaga. Kung baga ba, kasi ito, itong apartment na aalisan ko, is ano lang to, studio type. So, kaya dumating pa ako sa point na tatlo ang naging unit ko dito. Wala akong formal dining, wala akong formal na sala, ganyan, o, yung entertainment area or entertainment room. Nakita nyo naman, dito lang ako sa opisina, ganyan. Ito yung dati ko na storage room. Tapos, naging study room / opisina ko na. No? Dahil kasi, nag-venture ako ng new business na dishwashing liquid. So, fast forward. So, yung mga kinonsider kong standard para kumuha, hindi baling mas mataas-taas ang renta. It's alright. As long as fit sa amin, mas maluwag, mas merong mga designated talaga na area for kitchen, dining, kwarto, ganyan.
Kasi even before na mahanap ko tong apartment na to, ang sabi ng daddy part nyo, kumuha ka nung talagang maayos. Kaya lang kasi that time, I was also rattled that time way back 2017. Nagtatrabaho pa ako sa Manila, pang gabi ako, wala akong tulog. So kung ano talaga yung una kong kung ano talaga yung makikita ko at available at malapit sa magiging sakayan ko paluwas araw-araw ng Manila, yun ang kinuha ko. And I found this. So yung store, yun yung unang bahay namin. And then, sa mga nag-follow up kay Mommy Park, alam naman nyo yung journey ko na yan, no? So hanapin nyo na lang, no, sa mga bagong subscribers. Ngayon, yun, naghahanap na nga, no? Tapos, may nahanap ako and then pinuntahan ko after that day. Yata, pinuntahan ko that day. Or kinabukasan, pinuntahan ko yung place, hinanap ko, tinawagan ko yung may-ari. Dami yung account na gamit ng may-ari, pero may isang friend list. So, ang isip ng best friend ko is possible na yun ang totoong may-ari, yung nag-iisang friend list. So, yun ang kinonta ko. And then, nagtaka pa nga yung may-ari. Bakit? Na paano ko daw nalaman yung FB account niya. So, kinuwento ko. And then, the sad part of this, hindi ko masyadong nagugustuhan kasi yung how she connect with me. Kasi, unang-una, ayaw niya magbigay ng contact number. Bibisitahin ko yung bahay, papasok, gusto ko makita yung loob. Eh, pupuntahan ng asawa niya, yun ang imi-meet ko, mag-meet kami. Sabi ko, ma'am, pwede po ba contact number pahingi? Ayaw magbigay ng contact number, chat-chat na lang daw, ganyan. So, syempre, they will be my landlord soon. Then, ganun yung aming communication. So, parang masyado akong naaanuhan na bakit parang masyadong private. Eh, hindi ko naman pakikialaman ng private life niya. Ang sa akin lang, magkaroon kami ng strong contact para ano man yung mga katanungan ko, paano ako magbabayad, how can I receive the contract, ano mga conditions. So, di ba? Parang nangangapa ka sa dilim. So, naiirita ako ng ganoon kasi I was really serious to find a new place and then ang kausap ko ganoon, no? Nagagandahan ako sana dun sa place kasi there's a possibility talaga na ano, dahil fully furnished, maganda, tiles, maluwag ang CR, ganyan. It's just that hindi ko lang talaga gusto the way how they communicate with me, no? Parang pahabol, ganoon yung dating nila, parang pahabol sila. Ay, iniisip ko naman kung iyon ay talagang kahabol-habol, dapat noon pa nakuha na yon, no? Kasi it's worth 4,000 fully furnished Anna Row House ang kanyang model. Now, nagdaan pa ang ilang araw, nagkasundo kami na yung Sunday na araw ay ipakikita sa akin yung unit. But before that happened, ipinasyal ko yung best friend ko doon sa bahay na yon, doon sa napili ko na yung nakita ko. Kasi ang daming mga pose, mga ano ne, mga na taken ne, no? Kumbaga ba hindi na available. Tapos yun na lang yung available talaga. Ang hirap maghanap, as in. Ang swerte nung kapitbahay ko kasi ako nga yung unang nag-decide na hindi ako pipirma sa ano. Tapos nauno pa siya nakahanap sa akin, ang bilis niya. Kakapost lang nung ano, nakahanap siya doon sa Willow Bend, doon siya nakahanap ng uupahan. So yun, balik tayo. Pinasyal ko yung best friend ko, sinundo ko sa bahay nila kasi as of now, work from home siya. So, masasamahan niya ako. And then, nung nandun na kami, ang dilim. Madilim ang kalangitan at uulan. So, medyo naligaw-ligaw pa nga ako eh. Siguro yung mga delays na nangyari, yun yung magli-lead sa akin sa talagang mauupahan ko na. Ayan, eto ang kwento. Exciting moment. So, puyat yung best friend ko kasi that was a Friday yata. Magkakaroon pa siya ng pasok that night. So, uulan. Eh sabi ko, nakita ko na kasi yon sa labas bago ko pa ipasyal ang best friend ko. Nakita ko na. Kaya lang, hindi ko nga makita yung loob. Ngayon, we are about on our way going there. Kaso, pumapatak na yung ulan. Ang lalaki ng patak. So sabi ko, balik tayo, best. Kasi walang silungan doon. Baka magkasakit ka. Eh, mapano ka pa? Mapagalitan ako ng mama niya. So, sabi niya, saan tayo hihinto? Sabi ko, meron tindahan akong natambayan nung minsang hinanap ko yung place. Doon tayo kasi may sisilungan. So, shout out to Ate Nimpa, no? Siya yung may-ari ng tindahan doon sa pinaka-corner ng right after ng phase 4 Lumina Pandi na gate, na main gate. So, tumambay kami muna doon, tapos pinatila namin yung ulan. Napakalakas! Ang tagal namin doon nakastay. My gosh, almost 2 hours yata na nakastay kami doon. Almost 2 to 3 hours. And then, kwentuhan kami tungkol sa bahay, tungkol sa magiging next life ko na, diba? Kasi, eto,
Ito, sasabihin ko sa inyo talaga, I was already prepared that moment nang ma-receive ko yung contract at hindi ako pipirma. I prepared myself already to accept the fact that I cannot have my sari-sari store anymore or I cannot move it anymore. Kasi ang goal lang that moment is makahanap kami ng lilipatan. Yun lang pinaka-importante. So, I expect na hindi na talaga ako magtitindahan. So, bahay lang ang hahanapin ko. So, heto nga. Nakatambay kami doon, kwentuhan kami. Si Ate Nim pa pala na may-ari ng tindahan, nakikinig lang sa aming pinag-uusapan. And then, kasi alam niyo naman ang mommy part nyo, may pagka-friendly and may pagka-jolly. Although ngayon, hindi ako masyadong jolly kasi kagagaling ko lang sa iyak. So, sabi ko, ate, that time hindi ko pa alam ang pangalan niya. Sabi ko, ate, baka naman may alam kang pwedeng maupahan dito, mga nagpapaupa ng bahay kasi kailangan na namin lumipat, ganito, ganyan. So, kinuwento namin yung situation. Noong una, todo deny siya. Wala daw, wala, ganyan, ganyan. Tapos, kwentuhan kami ulit ng best friend ko. Kwento. Hanggang, te, kinulit ko. Sabi ko, te, baka naman may alam ka. Maawa ka naman. Pagod na kami. Hanap ng apartment or ng re-rentahan dito. Hindi ko na talaga alam kung ano. Kasi kako, may property kami dito. Kaso, hindi naman kami makamove in kasi hindi ginagawa pa nga. Diba? So, siguro di na rin niya natiis at napigil ang sarili niya. Sabi niya, actually, nakikinig na nga ako sa inyo kanina pa. May alam ako. So, nagkwento siya. Kinuwento niya yung meron siyang, yung kapatid niya, may pinarerentahan talaga. Kaya lang hindi daw niya sinasabi una pa lang. Gawa kasi nang hindi niya alam kung may nakausap na yung kapatid niya sa susunod na rerenta. Kasi may kakaalis lang doon. At pipinturahan pa kasi naburara daw nung dating nakarenta. So, pinuntahan namin, tinanong namin. May isa pa silang kapatid na malapit doon sa ano na yun. Tiningnan namin, kinonsider namin na tingnan. Although, yung blakad na yun ay nakaplan para tingnan lang namin, pakita ko lang sa best friend ko, yung una kong nakita sa post sa group ng Pandilumina Subdivision. Ngayon, ang nangyari, di pinuntahan namin kahit medyo maulan-ulan, ginaid kami ni Ate Nimpa, malapit lang kasi sa from the store niya, malapit lang din. So pinuntahan namin, tapos binuksan ng isang kapatid na meron din dong unit at may tindahan din. Binuksan, dahil malapit lang, binuksan nila, tapos pinakita sa amin. So nagandahan ako, no? So papakita ko sa inyo guys dyan. Nagandahan naman ako kasi may kusina, nakabukod ang kusina, ang CR, naka-tiles, pati ang kusina, naka-tiles. Yun nga lang, ang kulay, tingnan nyo, ang kulay ay United Colors of Benetton. Blue, pink sa kwarto, green sa kusina, puti sa CR, ganun. So, para sa akin guys, madali ko yung ma-re-renovate, kung magaba mapapaganda, kasi puputiin ko lang naman lahat yan eh, re-repaint ko lang naman. So, kinausap yung kapatid, at wala pa nga talagang uupa doon dahil nga aayusin muna nila. So, nakipag-commit ako kasi 3K lang. Yung una kasi 4K. Pero ito 3K lang. Handun lahat ang kailangan ko. Painting lang ang kulang. Pangit, kumbaga. So, yun lang yung babaguhin. So, okay lang sa akin yun. Kasi, actually guys, nakikita nyo to. Nirepaint ko lang din to. Pink ang kulay, di ba? Lahat ng nalilipatan kong unit, pinapaint ko yan. Ako ang gumastos dito. Ako ang gumastos. So, sa akin, normal na sa akin yung pagka tumitira at kapag hindi ko gusto yung ano, humihingi lang ako ng consent sa may-ari and then ire-repaint ko. Para lang, ang katwiran ko kasi, ako titira dito kailangan masuit yung mood ko, no, ng aking pag-i-stayan na place. Sa madalit sabi, ito ang aking pinili. Hindi ko na tinuloy yung una. So, umuulan nun. Ang isip ko, nung ma-realize ko, sabi ko, wow, sabi ko parang, ang galing ng Diyos na i-lead ako doon sa mas para sa akin. Meron ng lalagyan ng aircon, may internet ready na, may kwarto, may CR, nakabukod ang kusina, ganyan. Actually, makikita nyo dyan, di ba? Nakikipansin nyo. May tindahan. Kaso, hindi naman siya worth lagyan ng tindahan. Gawa nga kasi nang yung itsura ng place ay parang hindi ka mabibilan. Kasi ilan-ilan lang yung kaharap mo, may kaharap ka pa na bakante na hindi pa natitirhan sa mga Anna Row House na model na yan or yung bahay na yan. So, meaning to say, hindi pa rin ako makakapagtindahan. Mailalagay ko lang, maide-display ko yung aking mga dishwashing liquid. So, talagang X na sa akin talaga yung tindahan na plano. So, yan na yung kinuha ko. Yan na yung inano ko. And then, nung instead na i-meet ko yung unang may-ari,
Eh, yung unang napili ko ng kinalingguhan, ang minute ko, yung may-ari nitong nakita namin, na aksidenteng nakita namin, na naitanong ko doon sa nagtitindahan, na tinambayan namin na umuulan, no, kay Ate Nimpa. So, yon. And then, nung ma-meet ko yung may-ari, in-explain niya sa akin, pinatanggal ko lang muna yung pintura na nakaangat at ako na ang bahala sa iba. And then, nag-down na ako. Ngayon, ito ang problema. Isa, actually, bago pa yan, sinabi din nila sa akin na meron pang isang property na pauupahan. Same lang din ang magiging may-ari. Same lang ang may-ari. Yung may-ari nitong 3K. Up and down. Sabi ko, kung konti lang ang diferensya, pipiliin ko yung up and down. Kasi yun yung fit sa amin sa members of the family, yung number ng family. Kasi apat kami, bale. Although si daddy part nasa abroad. Siyempre, I still counted it as 4. So, etong si Rose Ann at Joshua, yung may baby, hindi malaman kung saan lilipat. Nahihirapan din. Eh, gusto din namin magkakalapit. So, sabi ko, kapag nakita ko yung up and down at yun ay sigurado, kukunin ko. Ngayon, nagkita kami ng Linggo, di ba? Nung may-ari nitong 3K. Siya din ang may-ari nung up and down. Ang nangyari dyan, guys, is pinakita niya sa akin, pero hindi namin napasok ang loob. Although, na-downan ko na itong 3K kasi sinure ko na eh. Para just in case lang na hindi ko magustuhan yung up and down, meron na ako siguradong malilipatan. Ngayon, hindi kami makapasok kasi nakasarado. Meron pang nakatira. Actually, yung property na yon is bibilin pa lang niya sa tunay na may-ari. So, kumbaga ba, ayaw na kasi, bibitawan na kasi ng totoong may-ari. Kasi nasa Manila, nasa abroad ang asawa, nahihirapan na magpabalik-balik at nakukonsume. So, itong may-ari ng 3K, may usapan na sila na bibilin niya. Eh, kaso nga, may nakaupa pa. Pero aalis na rin. Ngayon, pagka nagka-okay yan sila, makukuha ko yung unit. Ngayon, nangyari, sinabi ko sa kapitbahay ko kay La Rose Ann, kaso ang walang kasiguraduhan. So sabi ko, maghintay ka until 28, kasi until 27, 28, kasi doon malalaman kung makukuha ko nga yung up and down na unit. Kasi hindi ko naman alam pa loob nun eh. Tapos magkukumita ko doon. Tapos ang mangyayari, ipapasa ko kay Rose Ann yung 3K. E paano kung di ko nagustuhan yung up and down? Edi ako nawalan kasi kung naibigay ko na. So sabi ko, maghintay lang tayo ng decision since naman April pa katapusan ang tapos natin dito sa ano. May marami pa tayong panahon para makapaghanap, no? So, yun. And yesterday, 27, 28 na kasi ngayon eh, nakuha ko yung unit na up and down kasi nagustuhan ko din. And inayos nila, nilinis na rin nila. Lilinisin ko na lang ulit. Ang hindi ko lang gusto dito is talagang yung bakod, ang pangit. Ngayon, magkakaroon ako ng vlog niya na bukod na maiaano ko po sa inyo, maipapakita ko yung journey kung paano ko siya ite-turn into home. Kasi nung nakita po talaga namin niya, nakapasok ako kahapon, my God, napakadumi talaga, kadiri. Kasi yung dating may-ari, may aso, may mga guinea pig pa, ang daming kulungan, ganyan, ganyan, ganyan. Ang kagandahan sa bahay na ito, guys, end-lot siya. May space pa siya sa gilid. So talagang anluwag. And then yung harap niya, medyo ano na, sementado. Sementado na. So, ang gagawin ko na lang dyan is either papipinturahan ko yung loob and then i-check ko yung taas kasi syempre may aircon kami. So, ano ang gagawin sa taas kasi paano kung open yun? Eh, di hindi makakapag-aircon. So, sa next nating vlog, I'm going to take you to my journey kung paano ko siya mapapaayos. Ipapakita ko na rin sa inyo yung loob kasi makikita ko na yung loob dahil aalis na yung dating nangungupahan. Na-settle na rin nung magiging new owner ng bahay na yon na which is may siya yung may-ari nung 3K na una kong nakita. Yung nakita ko na aksidenteng na nakita namin ni Beshi na instead na ang plan talaga ay puntahan lang namin yung una kong option. Oh, di ba? Ang gulo. Ayan. So, yung ulan, binigay ni Lord that time. Kasi talagang, sabi ko, ano ba yan? Umulan pa, ganyan-ganyan. Parang, bakit, ang hirap-hirap. Bakit nakakapagod? Nakakapagod na, parang ganun. Yung pala, yung ulan pala yung magiging delay. Yun yung dahilan ng delay para i-lead ako sa mas magandang tirahan. Sa mas
fit para sa amin at mas okay. So, sobrang talaga akong thankful kay Ate Nimpa, sa ulan, sa Diyos, sa best friend ko, sa lahat ng mga naging involved para mapunta kami sa final namin magiging home. No? Actually, it's not final kasi renta lang. Ha? Pero, I mean, yung paghahanap namin ng journey ng titirahan. So, finally, meron na. And I'm going to update you guys for my next vlog. Ang journey ko naman, how I will make it a home. Or yung renovations na gagawin ko, ganyan. And also, yung next na vlog natin is very exciting. Kasi, tuluyan na ba talagang mag-give up or tuluyan na talaga bang hindi na magtitindahan ang mommy part? So, yan ang exciting na aabangan natin. So, successful ba ang mga susunod na plans ng mommy part? No? Dahil, I'm going to give up already. I give up already yung maging sari-sari store owner na mag-continue, no? Dahil ang goal nga lang ay makahanap ng bahay na titirhan. Yun ang pinaka-first goal kasi I don't have so much time to move or to maghanap pa ng kung ano-ano pa dahil ang dami kong gamit na imu-move. So yun, sana abangan nyo, no? So sa mga bago pa lang sa channel ng Mommy Park, sana po kayo ay mag-subscribe at sana ay ano pa rin kayo, i-follow nyo itong journey ng Mommy Park kasi this is really exciting. Okay? So this is Mommy Park and this is Team Park fighting. Bye!